Oh my God. Welcome to my live stream, Ellen. First time. Oh my God. Maingay, maingay. As, salamat sa aking ano. Maingay aking paligid. Ayan, ayan. Ang hirap mag-ilis talaga. Maingay. Saray lang. Maingay yung paligid ko. My goodness. Ayan, maulan na mainit. Mainit umaaraw. Umaaraw, umiinit umaaraw. So, ayan. Thank you so much sa pabisit-bisita. Thank you po. So, ayun, continue lang. Kahit na pag-give up na, sige lang. Sometimes talaga napapaligiran tayo ng negative. Jella? So, my God. May bugs pa more. Yan. Salamat po sa panood. May isang nanood. Salamat po. Umaaraw, umiinit dito sa amin. Sabi na ho! Ako yung tumagal.